Hola mga sis, it's me again, Honey, and welcome back to my channel. So, for today's video mga sis, tayo ay magre-review ng isang makeup brand. So, this brand is Menow Pro. So, stay tuned mga sis until the end of this video kasi meron akong pag-giveaway. So, sinendan ako ni Menow ng dalawang packages. One for me and one for you. So, yeah. Stay tuned para makita nyo yung mechanics and kung ano yung mapapanalunan nyo for this video. So if you want to know how these products work, then please keep on watching. Shit, ano to? Okay, parang hindi ko kaya to. So mga sis, hindi ko kinaya yung fonda kanina, kaya tinanggal ko na lang. I mean, I can't really tell if it's okay or not. Pero kasi hindi siya talagang suitable sa kulay ko. Sa skin tone ko, ayan. Pero, meron akong na-discover, mga CZ. Nagandahan ako sa powders niya. So, let me show you their two loose powders. So, these are their two powders. Si High Definition Powder at saka si Mint Fine Loose Mineral Powder. So, let's try these. And papakita ko sa inyo kung gano'n siya kaganda. As in, like, wala akong masabi sa mga powders nila. Let me just get, like, my foundation. So, ayan. Ito yung gagamitin ko. Si Maybelline na lang. Since ito yung sobrang saktong-sakto talaga sa shade ko. Lalagay lang tayo konti. Especially dito sa mga pimple na part. So, scars na lang to mga sis. Medyo mapula siyang tignan sa camera. I don't know why. Pero in person, medyo brown na yan siya. So, magpo-fonda lang tayo ng very, very light. I will not bake my face with the Mint Fine Loose Mineral Powder since it has like a green cast. I don't know how you call it, pero medyo green siya tignan. And I'm not sure if nakikita nyo, pero ayan. I just want to make this, parang pang sweet lang. And meron siyang amoy mga sis. It's a little bit minty. So, they said there na para daw pampakalma ng skin. Ayan, pampakalma ng pores. Kaya siguro in-incorporate nila yung mint. So far, maganda siya. Ayan o. Parang nabe-blur out niya yung pores ko. So, this one is the HD powder. Ayan. This is just translucent mga sis, if you could see, white siya. So, ayan yung kilay ko mga CZ. And kuha lang ako ng powder. Hindi talaga ako mahilig magkilay ng mga sis. Mga pomade, ganun. Parang masyado siyang strong for me. So, what I like to do is ito lang, powder. Shape ko lang siya ng konti. I'm not a fan of those kilay na... I mean, I like looking at kilays na sobrang defined. However, para sa akin, like, preference ko for myself, I'm okay with, kilay na sakto lang. So, na-swatch ko na to, yung mga colored eyeliners nila. And itong brown, nagandahan ako. Kasi, hindi siya yung parang pakak na brown. Pwede siyang pang kilay, actually. Kung mapapansin yung mga sis, hindi pantay yung kilay ko. So, I have to deal with that. Like, ganyan na talaga yan. Lahat naman siguro ng kilay, hindi pantay. Di bale na lang kung sobrang nipis ng kilay mo and ilaline mo siya into your, like, desired na brow shape. So, siguro pag ganun, pantay siya. Pero, when you have, like, maraming buhok, ganun. So, in that case, makikita talaga na hindi siya pantay. So, yan, di ba? Iba yung shape. Pero, it's fine.
Ito yung eyeshadow primer nila. So, mag-eyeshadow primer muna tayo. Sakto lang. Medyo thick siya. Medyo lotiony feels. Now that I'm done with my eyeliner, himala naman talaga. At naging pantay siya. So, nawala ako saglit mga sis kasi nag-eyeliner ako. Nag-concentrate ako mga bakla nun. My thoughts on these liners. Itong black, okay siya. Napaka-pigmented. Madaling gamitin. Itong brown and the other colors, nakukulangan ako sa pigment niya. Pero pag pangalawa, pag pinatungan mo siya ng pinatungan, like, nagbe-build up naman siya. So, siya nga pala, nakalimutan kong mag-contour sa nose. Hindi ako palaging nagko-contour dito at dito, pero sa nose palagi talaga mga sis. Hindi yan pwedeng makalimutan. So, ayan mga scissors. Tapos na ako mag-contour. Yung last na finishing touch is this shimmering skin na pressed powder. So, this is a highlighter ni Menow. So, wag natin siyang ilagay sa malubak na parte. Dito natin siya ilagay. Ayan, in fairness. Isang swipe lang siya. Ooh, parang napasobra. Maganda siguro to sa ano na mga makeup. Parang Korean na makeup looks. So, yeah. Kasi when you use like parang golden na mga highlighters, maganda yun siya sa mga tan na skin. But when you're going for like a fresh, youthful na glowing skin, maganda to, yung parang pearl na white. Actually, meron silang ibang shades nito. This is in the shade number 88, I think. So, mga sis, ngayon, ibibigay ko sa inyo ang aking final thoughts for these products that I have here from Menow. Want like affordable makeup products, they have it. Meron sila sa SHOPEE. I will put the link down below. And meron parang sa Lazada coming up pa. So, you can check them out sa SHOPEE and sa Instagram. I will put their links down below. Now, for my final thoughts, this one, ito yung pinakaunang ginamit ko, yung cream foundation nila. Medyo light siya sa akin, hindi medyo, like sobrang light niya sa akin. Kaya, I hesitated to push through using this. Kasi kita nyo naman kanina sa video, diba? Parang iba talaga siya. But I think they have like other shades as well. Mali lang yung shade na napadala sa akin. Ayan, I don't like it. No, it's not for me. Next na ginamit ko are these two loose powders. I super love it. I love the mint. Hindi naman siya makati sa mukha. Meron siyang amoy, minty siya. Hindi naman siya efficacent vibes. Hindi siya katingko vibes, mga sis. So, okay siya. Hindi naman siya naglalagay ng parang green cast. Kanina lang, natakot ako baka kasi medyo green tignan yung mukha ko. Pero, ano naman siya, na-neutralize naman siya pagkalagay ko na sa face ko. The other one is this one. This is the high definition powder. Ito yung ginamit ko for my, for baking. Ayun. So, bongga naman siya. Pinagpawisan ako, pero hindi siya namumuo. So, okay siya for me. Marami na kasi akong na-encounter na loose powder mga sis na hindi ko nagustuhan kasi namumuo siya pag pinagpapawisan. Especially ako, nagpapawis ako dito sa my upper lip at saka sa nose area. So, it really matters kung anong powder yung ginamit mong pang finish sa mukha mo. So, ayan. These two I love, super love. Ito siya, yung Proof It Waterproof Eyeshadow Primer. Hindi ko masabi kung waterproof ba talaga siya kasi hindi naman talaga ako magdudrench ngayon sa water, kasi magkaklase pa ako. Ito siya, amoy foundation. So, yung foundation nila, walang amoy. Pero ito, amoy foundation siya. So, pansin ko rin, hindi nagpa-patchy-patchy yung eyeshadow ko. So, when I put it on, hindi naman siya ganun. Hindi naman siya kumakapit lang sa mga sides. Ayun. Meron kasi iba, nag-leave ng mark, diba? So, ito, hindi naman. These are their eyeliners for 219 ba yun? Pesos. For its price, 6 shades na siya. Okay naman siya, pero medyo maliit siya, sis. Ayan. So, kung everyday kayo gagamit ng eyeliner, medyo maliit siya. However, 6 shades naman siya. So, kung meron kang pupuntahan, like, now, holiday season, magandang mag-get up, ayun, for, like, festive na mga holiday looks, pwedeng-pwede siya since 6 shades siya. And it's waterproof and smudge-proof, kaya hindi ka magpo-problema. And madaling gamitin yung tip niya. Hindi lang siya yung parang
tip na parang flexible. Wala nga lang silang lighter colors or lighter shades like bright yellow, bright pink, bright blue. Gusto ko sana yung mga ganun, pero they are more on the darker side. Last but not the least is their shimmering skin pressed powder. So, this is their highlighter. Feel ko marami pa silang shade nito. Yung pinadala nila sa akin is yung white. So, this is the, number 88 na shade. And, in fairness, mga sis, ayan, kita nyo naman. Ayan, nakaka-highlight talaga siya. Menow is already FDA approved dito sa Philippines. So, ayun mga sis. Now, for the giveaway. Ayan, kunin ko muna yung giveaway. Menow sent me another package. Like, dalawa yung sinend nila sa akin. And, you will receive these products. Diba? Like, lahat ng ginamit ko ngayon, mga CZ, magkakaroon din kayo. So, we have one winner here. Make sure to follow me on Instagram. So, since may pag-giveaway tayo, mga sis, yung mechanics is nasa baba, nasa description box. And, lalagay ko na rin dito sa screen. Ayan, screenshot mo na, CZ. Baka ikaw yung manalo. So, this is like my, pangilang giveaway ko na ba to? Pang-apat na giveaway sa buong YouTube journey ko. So, ayan, meron pa tayong maraming giveaways. Don't forget to follow me on Instagram and subscribe to my channel. Comment down below if anong videos yung gusto nyo makita next time. So, yeah, I think that's it for today, mga sis. Thank you so much for watching. I hope to see you again next time. Goodbye! Inside, that's why I do this for you. I do this for my father, who I've only seen from time to time in my dreams. I do this for you. I do this for my mother, who's finally clean, no longer a fan. I do this for you. I do this for my sister, my wife, and my